mga pagunahing balita. Retiradong school principal biktima ng hit and run sa Legazpi City. Suspect arestado. 18 tulak umano ng droga sa Naga City arestado. Barangay Captain sa Masbate na biktima ng salisigang sa Naga City. At Kasangkayan Festival sa Sorsogon umarangkada na. Magandang gabi, narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Miyerkules, ika-15 ng Oktubre. Sugatan ang isang retiradong school principal matapos na mabiktima ng hit and run sa Legazpi City. Kaagad na mananadakip ang tumakas na 25 anyos na driver. May report si Mel Moral. Sugatan ang isang 81 anyos na lola matapos na ma-hit and run sa kahabaan ng Imelda Roses Avenue sa Barangay Bitano, Legazpi City, bandang alas 6:15 ng umaga noong Lunes, October 15. Kinilala ang biktima na dating school principal sa isang paaralan sa Legazpi at residente ng Barangay Bagong Bayan, parehong lungsod. Ayon sa hepe ng Legazpi City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr., magsisimba umano ang biktima ng masagasaan ng isang itim na SUV na kaagad tumakas matapos ang insidente. Agad naman isinugod ang biktima sa pinakamalapit na ospital. Kahapon, ang sabi ng nag-follow up ng investigador natin is nakakausap. But mga ilang parang nagkaroon kasi sa edad po, medyo may edad na. So as of now po, parang unconscious. But nasa hospital pa rin at nagpapagaling po. Hapon noong parehong araw nang mahuli ang 25 anyos na suspect na nagtatrabaho bilang LGU employee sa nasabing lungsod. Sinubukan umano ng suspect na makipag-areglo pero desidido ang pamilya ng biktima na magsampan ng reklamo. Upon follow up po, kasi po may witness pong nakamotor sa likod po, na-identify yung plate number to include po yung review ng CCTV, kasama yung pamilya at ng mga nag-follow up nating traffic investigator at na-locate po kung saan po nag-uupa ito pong aksidente. And natanong po kasi that time is nakapark lang yung sasakyan, natanong po dun sa may-ari ng boarding house kung saan nagtatrabaho. At yun po, pinalo up po ng tropa natin, nagbaka sakali kung saan po yung baka nandun. At doon po natagpuan natin at sabi naman niya, aksidente din talaga. Wala siyang intensyon na tumakbo kaya lang di po niya alam ang gagawin. Siguro na natakot din siya na baka kuyugin accordingly ng pamilya kaya naisipan niya. But wala siyang planong magtago. Gusto talaga din niyang makipagtulungan. Kaya lang din niya alam yung kung paano ang gagawin. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa ng Legazpi City Police Station ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Timbog ang 18 tulak umano ng ilegal na droga matapos na salakayin ng PIDEA Bicol ang 3 drug den sa Naga City. Mahigit 300,000 halaga ng pinaniniwalaang shabu na samsam. May report si May Encinares. Matagumpay na naaresto ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Bicol ang 18 high-value targets sa 3 magkakahiwalay na operasyon sa Barangay Peña Francia, Naga City, gabi nitong Lunes, Oktubre 13. Naaresto sa unang isinagawang buy-bust operation ng 3 suspect na sina alias Kalbo, drug den maintainer, alias Boboy, drug den employee, at alias Sep, drug den visitor, pawang mga nasa legal na edad at residente ng naturang lungsod. Nakumpiska sa kanila ang hinihinalang shabu na may bigat na 13.5 grams at nagkakahalaga ng 91,800 pesos. Sinundan ito ng pagkakadakip sa 4 pang individual sa parehong barangay sa bisa ng search warrant operation.
kung saan naaresto ang drug den maintainer na si alias Nanay, kasama ang 3 pa nitong kasamahan na pawang mga drug den employee at visitor. Nakuha sa kanilang posisyon ang 8 heat seed sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 20 gramo at nagkakahalaga ng 136,000 pesos. Sa ikatlong operasyon sa parehong araw, nadakip din si alias Marisa, drug den maintainer sa bisa rin ng search warrant. Kasabay niya, timbog din ang 10 pang individual na drug den employee at mga drug den visitor, kung saan nakumpiska sa kanila ang 16 na gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 108,800 pesos. Kasabay ng pagkaaresto ng mga ito ay ang pagkabuwag naman ng 3 drug den sa nasabing lugar. Isa yan sa tinuturo nilang lugar na sentro talaga ng criminality dun sa area. Parang halos lahat ng tao, tinatawag nila yung lugar na Familia Sagrada or Isla. Akala ko nung una, nung sinabihan ako ng team ko na pupunta kami sa isla, akala ko talaga as in island, municipality. Nagtataka ako may island municipality ba sa Naga. Wala pala, yun lang yung colloquial term nila. At lahat halos ng taga-Naga alam na pag sinabing isla, medyo mataas yung dangerous drug activity doon. Kaya nga inuna natin siya. In fact, ang sabi ng mga local na nakausap natin doon sa area, hindi lang naman drugs yung problema nila. Karamihan sa nahuli natin, sila din yung ibang hold-upper at snatcher na nandun sa area. Ayon kay De Guzman, hindi madali ang pagdakip sa mga nasabing sospek. Buwan din aniya ang kanilang ginugol para mahuli ang mga sospek. So before Peña Francia Festival, once na nagkausap kami at nabanggit nga niya itong mga concerns na lugar na to, isa to sa unang pinatrabaho natin. Kasi isa to sa medyo mabigat-bigat nga yung activity. So nakalimang test ba yata tayo, naniniguro lang. At medyo may challenges din kasi yung ating judges ay inintay natin yung search warrant. Halos 1 buwan din. Okay. Naniguro lang din tayo. Siniguro naman ng ahensya na ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang matigil na ang paglaganap ng droga sa rehiyon. Medyo mataas yung activity. Hindi ko alam kung anong hinahabol ng drug syndicates natin both locally and internationally. Pero yun nga, admittedly medyo madami-dami. Pero maganda yun kasi ibig sabihin nahahanap natin, nakikita natin. And that's also a good indication. Kasi kung titingnan mo naman on the other side of the coin, di ba? Para marami tayong nakukuha, ibig sabihin maraming nagsusumbong. Ibig sabihin, mas mataas ang awareness ng tao at mas mataas ang concern ng tao pagdating sa drugs, pagdating sa anti-illegal drug. It will take time pero gagalaw kami. Yan yung assurance namin. Sa ngayon, nasa custodial facility na ng PIDEA Bicol ang mga sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5, 6, 7, 11, 12 at 15 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Nabiktima ng salisigang ang isang barangay chairman mula Masbate na nag-check-in sa isang hotel sa Naga City kamakailan. Kaagad naman na nahuli ang isa sa mga sospek. May report si Angeline Dagta. Isang hotel room sa Barangay Dinaga, Naga City ang inatake ng salisigang madaling araw noong Sabado. Nabiktima ng mga kawatan ng isang barangay chairman mula Masbate at ang kasama nitong mag-check-in noong araw ding yun. 3:00 ng madaling araw nang magising ang mga biktima at nadiskubre ang pagnanakaw. Natangay sa kanila ang 2 cellphone, wallet na naglalaman ng ATM cards at cash na nagkakahalaga ng 25,000 pesos. Ito po ang pagkakabanggit dito na hindi nga raw po naisara nitong kasamahan ni Kapitan yung pinto. Kaya nagkaroon ng opportunity yung dalawa para makuha itong gamit. Pero dahil may allegation nga na ganyan na pwedeng magkakasabwat itong 3 o kaya naman ay talaga lang nagkaroon ng kapabayaan. So subject po ito sa malalimang investigation. Kaagad naman na nakilala at nadakip ang isa sa 2 sospek matapos makita sa CCTV ng hotel. Nasa kustodiya pa siya ng otoridad at nahaharap sa kasong pagnanakaw habang pinaghahanap naman hanggang ngayon ang kanyang kasamahan. Through follow-up investigation since may CCTV footage naman and meron tayong goods gallery, lalo na sa gallery unit, madali pong na-trace. Ito na nito.
Po, paalala na lang po sa lahat, lalo kung tayo ay mag-check-in sa mga ganitong lugar, siguraduhin pa rin natin ang kaligtasan ng ating sarili at lalo na din yung safety ng ating kagamitan. Although nasa loob tayo ng establishment, obligasyon pa rin natin na ingatan ang ating mga sarili. At dito naman po sa establishment, siguraduhin din po natin ang proteksyon ng ating mga customers. Especially ito po lalo kung gabi, nandiyan po yan para magpahinga o kung ano man ang kanilang business. But all in all, kailangan pa rin natin pangalagaan ang ating mga customers. Patuloy pa rin iniimbestigahan ng otoridad ang insidente, hindi rin isinasantabi ng PNP na mayroong foul play. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Susunod, mga depektibong timbangan sa pamilihan sa Daragalbay winasak. At mahigit 20 government workers binigyang parangal sa Regional Honor Awards rights ng CSC Bicol. Yardi pa pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Kinumpiska at winasak ng otoridad ang ilang depektibong timbangan sa palengke sa Daraga, Albay nitong Lunes. 33 sa mga nakumpiskang timbangan may nakatago umanong bakal bilang pampabigat. Si May Ensenare sa detalye. 33 depektibong timbangan mula sa public market at night market sa bayan ng Daraga ang winasak ng otoridad nitong Lunes, Oktubre 13. Ayon kay Temis Lubete, Market Administrator ng Daraga Public Market, total na 215 timbangan ang hindi pumasa sa kanilang inspeksyon noong Hunyo at Hulyo. 33 mula sa 215 timbangan ang tuluyan aniya nilang sinira dahil hindi na ito magagamit pa matapos na makitang tampered ang mga ito o yaong mga timbangan na may nakatagong bakal na pampabigat. Doon sa 215,
Ang karamihan doon ay walang silyo, walang calibration, record, at yung iba nga bago. So, na-subject lang to sa calibrating, testing, and sealing. So, lahat naman pumasa. Only that, yun nga sinasabi ko, yung 33 talaga hindi na pwede. Now, meron silang mga strategy na hinaharangan yung spring doon para hindi masyadong bumaba. At yun nga, kulang na yung timbang. At yung ibang metal na nilagay nila ay nagsisilbing pabigat na rin, no? Para meron na siya dating kunwari 50 grams, no? The maximum nga nakita namin mga 100 grams. Sang-ayon naman sa naturang hakbang ang mahigit 1 buwan pa lamang na tindera sa loob ng merkado publiko na si Eileen Fernandez. Aniya, dapat lamang itong matigil dahil hindi ito patas sa mga mamimili. Malaking tulong din aniya ang hakbang ng LGU para makuha ang tiwala ng mga consumer. Malaking tulong yun kasi kumbaga doon sa mga namimili din, mas okay. Kasi pag kailangan kasi katulad dito, mga product namin, dapat tama talaga yung Kasi pag syempre, konti din yung mga pambili ng mga tao, ganyan. Dapat sakto talaga ang timbang, tama, kumbaga babalik sa iyo yung mga bumibili kasi nakita nila na yung mga paninda mo tapos okay siya. Dagdag naman ni Lobete, layunin ng aktibidad na ito na malabanan ng pandaraya sa merkado at bilang proteksyon na rin sa kanilang mga consumer. Regular naman daw ang kanilang pag-iikot sa pamilihan upang matiyak na maayos ang mga timbangan. Sa kabila ng patuloy na pagtaas ng ating mga bilihin ngayon, so the least we can do is to protect them dito na lang sa timbang. Dapat sakto yung timbang ng item na binibili nila doon sa kanilang binabayad. Tenants sa Daraga Public Market, kami po ay patuloy na nakikiusap sa inyo na kung maaari ay doon lang tayo sa patas na paghanap buhay. Hindi po titigil ang aming opisina, katuwang ng ibang agency, para tukuyin at kumpiskahin kung meron man itong mga nagbabalak maggawa pa rin ng ganitong mga fraudulent acts. Samantala, ang isinagawang ceremonial destruction ay bahagi ng Consumer Welfare Month celebration ng Department of Trade and Industry na ipinagdiriwang ngayong buwan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Muling sumabak kahapon sa refresher course ang 3 K9 dogs ng Legazpi Search and Rescue Detection Dog Organization o Lizardo. Bukod sa maging malapit sa kanilang handlers, layunin daw ng organisasyon na mas maging handa ang kanilang K9 dogs lalo na sa pagresponde sa mga emerhensya. Narito ang buong ulat. Kahapon nang muling isinailalim sa refresher course ang 3 K9 dogs ng Legazpi Search and Rescue Detection Dog Organization o Lizardo. Unang isinalang sa live search course ang 4 na taong gulang na si Toby, isang German Shepherd. Sa 4 na kahon na nagsisilbing mga dummies, kailangan niyang mahanap ang kahon na may nakatagong tao. Isa-isa niya itong inamoy. Ilang segundo lamang, umupo si Toby sa tabi ng 3 kahon. Agad namang lumapit ang kanyang handler at kinumpirmang tama ang napili ni Toby. Kasunod nito ay isinabak naman si Toby sa retrieval of blood search kung saan kailangan niyang mahanap ang ikinubling dugo sa 4 na pagpipili ang paso. Ilang segundo lamang ay natuntun din agad ni Toby ang tamang paso. Si Toby ay isa lamang sa 4 na trained K9 dogs ng Lizardo na isang community-based force multiplier for K9 unit ng pamahalaang lokal ng Legazpi. Ayon kay Zandro Betsaida, ang team leader ng organisasyon, linggo-linggo nilang isinasa ilalim sa training ang kanilang K9 dogs para ma-refresh ang skills ng mga ito at maging malapit pa sa kanilang handlers. Ginagawa natin, dinedevelop natin yung ball drive, doon tayo nagsisimula. Dinedevelop natin yung ball drive, i-convert natin sa blood, saka sa buhay. Para, kumbaga yung ginagawa niya sa bola, na mahanap yung bola, pag na-convert na natin yung sa dugo na ang hanapin niya or patay, or sa buhay naman, ganun din po.
Katuwang naman dito ng Lizardo ang Legazpi City Veterinary Office. Ayon kay Dr. Emmanuel Estepona, ang aktibidad ay bahagi lamang ng paghahanda ng lokal na pamahalaan sa anumang posibleng maganap na sakuna. The Lizardo has been in action last Crestin, 1 year na po, together with the national government K9 forces like the Bureau of Fires and the Coast Guard. And right now, alam niyo po, nakikita ko po sa news na very sad nga na dumadami pong disaster. And we always want to be one step ahead of every disaster. That's why with the K9, kaya po natin mag-save and protect life. Dahil naman sa ipinamamalas na galing ng K9 dogs sa mga disaster operation, hinikayat din ng naturang opisina ang mga barangay sa lungsod na dumalo sa kanilang booth camp for a better pet program. Ang focus po natin is to strengthen the master and pet relationship para po magkaroon po ng magandang relations yung dog owners and ma-enjoy po owning their dogs and to prevent abandonment, which is an animal welfare act violation. So that's why dapat mahalin po natin. Magkaroon po tayo ng magandang relationship, yung master and pet relationship sa pets para yung lahat na benefits can be utilized. Plano namang ibaba ng opisina ang Lizardo training sa mga barangay sa Legazpi, partikular na sa mga disaster-prone areas sa lungsod. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon. Binigyang parangal ng CSC Bicol ang ilang kawani ng pamahalaan na nagpamalas ng katangitanging dedikasyon sa kanilang trabaho sa ginanap na Regional Honor Awards rights kahapon. Kilalanin natin ang ilan sa mga awardees sa report ni Danica Garcia. Mahigit sa 20 kawani ng gobyerno ang binigyang parangal ng Civil Service Commission o CSC Bicol sa ginanap na Regional Honor Awards right ng ahensya sa Legazpi City kahapon. Isa sa kinilala ang Provincial Agriculturist ng Albay na si Cheryl Rebeta bilang Gawad Pag-asa Awardee sa individual category. Si Rebeta ay 42 taon na sa serbisyo. Sa loob ng halos 4 na dekada, binigyan niya ng malalim na pansin ang pagpapaunlad ng agrikultura. First of all, I would like to thank the Lord, the Almighty, for this award. Ang gandang blessing before I retire. Ito po ang kanyang gift sa akin. And not only for me, but for all the Albayanos. Sa ating mga farmers, sa ating mga fisher folks, na yan po talaga ang aking partners sa advocacy natin dito na in producing food. Yan po ang ating advocacy. Ayon kay Attorney Luis Menrado Pangulayan, puso, dangal at galing ang tatlong pinakamahalagang sangkap para mapabilang sa listahan ng mga lingkod bayani ng kanilang kagawaran. Ipinagmamalaki niya rin aniya ang mga Bicolanong kawani ng gobyerno na nanatiling tapat sa serbisyo. Aanin mo yung magaling kung walang puso. So kinakailangan po may empatya, may simpatya, dama niya yung ligaya, dama niya yung tuwa, dama niya yung kabiguan ng kliyente para siya mismo gawin ang lahat para maging matagumpay yung hiningi ng mamamayan. So puso, dangal, integridad. Hindi ka tatanggap ng mga ng mga bribery, no? Hindi ka gagawa ng masama kahit na walang nakatingin dahil may integridad ka. Yun po ay nakasal sa saligang batas, magsilbi ka na may integridad. Ikatlo naman po ay galing. Mag-aaral ka, patuloy ka magiging magaling. Dapat magkaroon ka ng expertise sa paninilbihan sa bayan. Dagdag pa niya, unti-unti na ring mas nagiging profesional at mas mahusay sa pagbibigay ng maayos na serbisyo sa publiko ang mga kawani ng pamahalaan sa makabagong panahon. Isa po siguro sa pinakamahusay na grupo na dito sa ating bayan ang mga public civil servants. Karamihan po naman, hindi po iniinda ang pagod, hindi po iniinda ang sweldo, hindi po iniinda ang sakripisyo. Mga guro na bubunot sa kanyang bulsa kahit wala nang pambayad ng pagkain para lang tulungan yung estudyante. Mga nagtatrabaho sa DOH o sa mga ospital na kahit mataya ang buhay nila sa alanganin, magtatrabaho. Mga nagtatrabaho po sa mga Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform na tinatay ang buhay nila para mabigyan ng lupa sa mga walang lupa. Marami po tayong kasaysayan ng mga tao, ng mga bayani na nagsilbi sa bayan kahit na hirap sila eh.
Samantala, hinikayat ni Pangulayan ng mga Bicolanong government employees na makilahok sa mga livelihood trainings at mga programa ng iba pang Civil Service Institute para sa karagdagang kaalaman sa pagbibigay ng magandang serbisyo sa bayan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Formal nang binuksan ngayong araw ang pagdiriwang ng Kasanggayahan Festival sa lalawigan ng Sorsogon. Pagiging simple ng selebrasyon ngayong taon, ipinaliwanag ni Governor Boboy Hamor. May report si Rose Bilista. Formal nang binuksan ang ika-51 pagdiriwang ng Kasanggayahan Festival sa lalawigan ng Sorsogon ngayong araw. Sinimulan nito sa makulay na Unity Parade and Parade of Resources, kabilang ang mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan ng 14 na munisipalidad, iba't ibang ahensya ng probinsya at mga tauhan mula sa law enforcement agencies na nagsimula sa Sorsogon Sports Complex Arena patungo sa Plaza Rizal Capitol Compound kung saan nagtipon-tipon ang mga panauhin. Pinangunahan ni Governor Edwin Buboy Hamor ang pagbubukas ng selebrasyon na may temang kaunlaran sa bawat hakbang, kultura at kasaysayan ating ipagdiwang. Initabi, naglaw na ini makasaysayan sa tuya, gabos na Sorsogon. Ini na ika-51 selebrasyon, kisira tabi, suportanta ang sa tuyang probinsya para sa progreso. Bilang gobernador, formal ko tabi binubuksan ang selebrasyon sa ika-51 selebrasyon sa Kasanggayahan. Simple, pero ang kultura, ang pagkamoot sa satuyang probinsya, yaon. Ipinaliwanag din ng gobernador ang dahilan ng simpleng selebrasyon ng Kasanggayahan Festival ngayong taon. Gayunpaman, nangako ang opisyal na makakasiguro ang mga Sorsogano na babawi sila sa mga susunod na pagdiriwang ng naturang kapistahan. Kasanggayahan, simple pero makabuluhan. Simple kay kulang kita preparasyon sa paghahanda sa festival na ini. Nakaagan eleksyon kaya naging busy. So, by next year, balik kita sa magayon, magkarbo ng selebrasyon por dahil sa Enero 9, umpisa na ng kick-off ng Kasanggayahan 2026. Sa ika-52 na selebrasyon sa Kasanggayahan, himuon na makulay, maburak na selebrasyon para sa tuya na probinsya ng Sorsogon. Inaanyayahan naman ng lokal na pamahalaan ang mga Sorsoganon na makiisa at dumalo sa mga aktibidad na inihanda nila sa 4 na araw na selebrasyon ng Kasanggayahan Festival 2025. Samantala, ipinagdiriwang din ngayon ang ika-131st founding anniversary ng probinsya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!